Ang Inday. Si Lloyda, taga Gihing, Davao del Sur. Oh, my name is Lloyda from Gihing, Davao del Sur. Doon na ako'y baby. I have a baby. Apanwa pa may nakasal sa amahan ni ini nga si Dennis. But you know, Dolan died, to tell you frankly, honestly, we don't have to say you love me. Just because you're Tawag na lang po siya og Dindin for short. Let's call him Dindin for short. Lugay ko nangita aning inyong email address. You know, I finally find someone. Your email address. Gapnod sa kinabuhi at yahoo.com. Stagnant of your life at yahoo.com. Ano hindi tinoon? Tapos sa kinabuhi, English ko na siya. Pasalamat ko kung mabasa ninyo ning akong email kaninyo. I'm very thankful to read upon my letter upon the situation of being very cold. You know, Dolanday, it's a very cold morning, and I was expected to listen to your... Kabalo mo, Dolanday. You know, Dolanday? You know, Dolanday, there's a lot of many things to do. And I Andam plan, naman magpakasal si Dindin ganako. I plan to read it, to go to Ang kaya tinood, and reading, yes. ako may nahadlok tungod kay I'm afraid of the dark, Dolanday. pare-pareho rin mong abilidad ni Tanini o si Dindin. Because Kalangatan and Dindin is the same. The same figure, the same lateral movement. Right hook, uppercut, right chop. Kunti ka palakiro ni Tawhana Manggod. Very loving person. Bandog na di ganahan sa ng kantas taligsikban nga bisagra. That's why he like the song of Taligsik Band, Bisagra. There's a lot of girlfriends. Grabe na ng inyong intro. And most especially the intro of the song. Chicks na ko wala to o. Agbay diri, agbay didto. Yes, that's Idol the Goal. Maski nasa ka mo ato, di gyud masiro. Wherever you go, like Mario Pindoco. Sa kadaghan, sa akong uyab. There's a many, that's not me. No, nag-alanganin dyo ko kay Dindin Dolanday. That's why I hesitate, I have a hesitation of Dindin. Pagkakon ba dyo kayo? You lied to me. You told me you're... I'm a liar? Yes. You're a chinito. No, you're a liar. You're a liar. Og din na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the start of my life. Og in-ining, nahitabu. And this is what happened.
love you. I love you so much until the end of the world. Sa paon. Ay! Sorry! Mata dia. Saan naman pa ni I love you ni mo? Number lang nakabutang dito? Ha? O mga nagkagaila na. Labaw na ko. Ay, na nga mura ni siya aning-aning. Butex na ni siya kabalo sa imong number. Ha? Babe, paday mo, babe? Kaila na, wish. Kasi kailan mo? Kabalo ba yan ko? Na nagsulti sa kuwa ka na magdula-dula mong basketball. Na yung ato dito nga katong ay, ano mo? Tulog ta ba? Dala na nag-text rin, Tulumi ka buok. Muadto mi sa gihim. Wow, mailana, uy. Talon, muadto na siya sa iyo. Magdula mong basketball, muadto na dito. Ha? Mukuyog ko. Mukuyog ko ng dula niyo basketball. Mukuyog ko. Uban-uban niya. Di puro na lalaki niya. Di kayo. Mga lalaki? Ako'y lapot ang mga lalaki na yung mga kauban. Natural magdula basketball. Mga lalaki yun. Ay kung alam na tintin. Masira ba kang susot ang kitsit ng mga puting. Ang lagom na lang kayo lang wala na, Sige. Ane. Ilog ko yung si coach ba? Masuko. Coach! Ano na? Ano dahil kung magsakay ko, magpakyaw kong motor diha? Sige pa di ka malayan. Ibilin ko ng cellphone sa imo, Okay ka? Sige, pantay ka, ha? Bilhin ko ng cellphone, dala na. Basta, yung kay, madaot akong dula lagi. Ang rara juga kag ka mo duwa. Kung ang rara pa juga yung sa kadaganan, ha? Sukur maganda ka pa sa skilled, ha? Lagi, promise. Hindi ka madula kayo, maghagok ka magdula. Hagok ko lang nagdula. Kita ba bang nagdula? Mao katong isa kauban ninyo itong tanggang og dalunggan nga, murag itok. Nagsisgutan ng tangkag-tangkag, dagan ng pamalain ni mga anak. Sige mabalita na sa gana. Out of this world kay ka. Ikaw! Sige lang! Anaong na ba itong ranggo to? Ano ko yung bilhin ko ng cellphone? Sige. Para di ka magdudas ko, ha? Sige. Ano ba? Grabe po ka magkakis. Mura mo kag bagsusupot. Marka mandayon. May sorry kayo nadugay ko, ha? Acid. Balo kang acid kis Lloyda. Di ko pala sa baton. Bilin ako ang cellphone sa kabalo. Duhan ako ang cellphone. Diba? Tingalag ka, ka-reply ka po ganin mo. Mag-dik ay ka. Siyempre. Duhan ako cellphone. Pareho ragnaw. Ayun yung palit ang cellphone nga. Lahilayag na. Kung masakpan man ka. Kaning isa, ginatago na ko ni. Kato isa ako to'y balandra sa iya. Di. Nagdahom siya nga maorig po ng cellphone na akong gamit. Grabe si Pati. Bibigin ako. Di at least, ka-text siya po kunin mo. Saan ako pag-text naman ni ko? Bisimulak ka ng buka, di ba? Mauman. Bro, ay nasa kuyog sa dula na mo hanggang mga labot ka. Ano naman? Dili lang sa ta. Dili lang sa ta magdula. Bulabog kayo dito. Ha? Ina ni mo, uy. Sunod na. Schedule na ito nagtarong kay balo na ka. Init pa kayong panahon doon, ha? Dali tayo papabugnaw ta, dali. Dali. Ikaw ba? Ayaw na. Ayaw ba? Inan, magtudlo. Inan mo na sambag.
Anak ka. Pero tamis kayo. Trip pang uson di ka. Tubo ba ka? Nga naman. Lamig ka pang uson. Nag-text sa cellphone na, kung ano ni Tanandrio? Isa rin ka lang, very good na yun. Ako ay, kung ano? My wife, Loida. Maura yun na nagkamutang diri. Ano yun lang? Sa pabi, sa letter C ko, babe. Wapod. Huwag yun lain yun. Dito na dito tawagan ako ni babe. Mutay ka ni mo. Ayaw ang mabaksa. Alam sa kuyog ha. Kaya malunod ka. Bulapog ka ito. Dari lang sa pa. Di ka pwede mo kuya. Sino ba? Sige, sige. Kuyog ka bro. Palayo lang ka gamay sa distansya. Amigo lang sa taran na. Keep distance. Tangalan sa nato nag-bad guard nga keep distance. Di kita po siya. Lain na ba na si Loida? Acid kayo na. Bisan to, mo ganing madlok po kung ninyo na kay basig hiktan po tanas liyog ba. Mo ganing style na to. Ano sa mga? Palayo lang kamay kay lain na manugo kumari niya katong asir o glass to. Subuon na niya. Bubit. Subuon na. Bantay-bantayan ko, maglagot ko. Dito ito magpalat ka nga. Mo gani, basta nang tanaw lang sa ay nagdudul-dul kay. Ay nasa guniti akong jacket kaya ano dito mo bulabog ha. Sige ba? Oo, okay na doon na sila. Sige na. Sweet po, grabe kay. Asip pa makamusturya. Kanay lang binga-binga. Ano nanawag niyo mo? Kalas ko. Isa maning number. Gibilin na ko to kung cellphone isa siya. Nagasilain ko ng babae. Basig si Kwani si Dili. Grabe sa kayo. Grabe sa nila yung babae. Grabe. Mahilan eh. Ay, tumagol na sa nangunit. Basig si... Basig paring alan eh. Sugod ng dulang. Loo na ba ito dito mapasa ang skilid to. Hello? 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 Pukul ka? Hello? Kaysa na kami istorya niyo diya? Paring alan, oy. Pag-alan nila, hinagi kami istorya, mingon ka nga. Ako, eksaba, eksaba. Ay, ako ihatang na ko siya para di ka sumukay, gini mo eh. Isyon sa tanang dula lagi may basketball. Dula, ha? Mingaw kayo, gano'n, galano-lano, kayo mong tingog diha. O, tana. Sa itong cellphone na ringtone na niya. Oh, dula lagi may basketball. Uy, Stress bergalan, dala. Pre. Hello. Oy, ay ko katika-tika. Kaya ka na si Alan, sa tigulang naong, dito nila tigong. Eh, si Coach Coach. Iskisa ka siya kay Alan na kaya pre, studyasa na yung sahay, pre, kisinusa kay, pre. May fight ka tibala na fight. Hello, Mads, ikaw ni Mads. Ay ko katika ninyo. Mads, Ay ko katika-tika, kinsa ka na? nahina ni mo, Mads, ay maluod na sa tanim mo, Mads. Mulo. Ay ko ka na ha? Din, ha? Parihan na mo tong akong amigo nga si Marlon. Mads, si Alan lagi ni Mads. Si Alan lagi na, kaya gini mo gulo, eh. Mads, sabi na ito, mas dula mo los, per quarter na, Mads. Bantay lang mo, ha? Ha? Hello. Tawa ka, tigang balik ron. Hello. At sige, maulit ko na hindi ko magdula, okay? Bantay ka. Ulit na yun. Oh, lagi. Wapa mo ka magdula. Ulit na yun ka, ha? Mahuman na sa taoy. Mura na magyapon ka kasunod diha. Uli na lang.
Sige. Babes, ulit sa kuha kay... Man, Alam, hindi ko uli. Akong pasangil, basketball na ba? ano na lang sa. Ina, uli na ko. Kasi na, nakapat quarter na bitaw ta. Babes, asa itong planggana, dali. Nga naman. Di planggana ko kasi, dali ko. Ano sa upo ko ako, ano sa. Dara. Ay, salamat. So, ano na? Alam nga na ba di singot ka tabang, parat mga singot. Asinan ako ng tubig, dali, humol ko na akong uniform. Favorite. Ano matop ko dagat. Tibuan mo ko ni ako migo nga si Biniboy, ani. Waswasi sa dabi ka, mag-ilis ko. Sige. Ano? Diyan na. Niya muli na ko. Text na lang, ha? Ano sabi? Mag-ilis ako kong SIM kay sa mukha, ganyan kong ka saay, kuhan kayo. Pati ka, mantayon kayo. Pwede ulit. Batay pare kayo, blagot ka. Yan na ba? Sa ulit. Ano ba? Awayon ako, maghilak-hilak na dito sa tangkungan. Lagot, uwi kayo, maglislayas. Maglislayas. Sino. Okay na. Ito na ko, ha? Bye-bye. Oh. Grabe. Sapsat. Lagi ba? Pildi. Pagin ba? Hapsat yun? Hapsat yun. Klaro yun ang hapsat yun, ha? Simotong ko na ako ng imong giniperme. Oo. Bebe, tila pa na ko eh. Parat. Bakit? Parat mo yun kadag. Lasa. Ah. Imong short. Oo. Marong tagkinay na ni. Tila pa na ako. Lalawak. Parat yapon. Imong break, be. Break pa niyo. Wala naman nagbigo ng kartera ni. Luag. Sumunod ako. Oh. Nanimahong gulay. Ano nanimahong ng gulay ni? Ha? Gulay. Nanimahong batong. Ang tutoy. Tama na imong skid mark ni mo sa break po. Dalo ito. Ha? Pag-itsan ako ng 3 points niya, kautot ko sa baby. Ha? Tarawa na ko, no? Kaning bugal sa mong break po kahit na tayo. Tama na. Kanina o na ginahin ka. Musta ba ni? Dalit-dikon. Ate, sara ko din eh. Dali na. Mara na ba na ginang imong saligan na nimo? Sisay, dali na. Dilis. Ay na si duda-duda di ha? Sige, magsikwate ko. Asa to imong baterol? Kamot yun mo, babes. Kabala ka makapabor ta, babes. Pilitan ka na ni mo kay may mangka kay wakay reklamo. Amo ka ito isa. Dahil na yung pangluod, hilak-hilak na yung kagandagan.
Asa Ano mo naman? mo dagan di? Gagot ko. Ano man? Kapas dito sa shop nga. Di ko magawas kay hubo na siya. Anak Uy, juga hubo ko, hubo. Dagang itaw. Gagot ko. Kaya na eh. Katika sinyalan kayo. Isa lang sa gina. Hello? Hello? Hello. Ay, Asa ka? Mang! Oh. Asa ka? Ha? Asa ka? Hello, Chappy. Taga 5 minutes, kailangan na makauli na dayo ka sa balay. Ah? 5 minutes. Hello, di madungo. Hello. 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 5 minutes ha, 5 minutes. Ah? 5 minutes, kung di ka makauli na sa balay, mag-away ta. Hello, nadautan, men. O, nadautan ka, okay. 1 hour. Nadautan ko. Nadautan ka? Oo. Sigurado ka? Nadautan lagi. Basig nadaot na ka diya. Ha? Nadautan lagi. Kai. Pagtarong ha? Lagi na. Sige na, muli ko ba yun? Sige. Pantay ka ha? Sige, bye-bye. Bye! Ayun, inuuli na po kadayon. Sipat ako ki. Ayun, so, Isa. what? Uy. Isa. Ano ba? Kadyo lang din mga pinakay. Nung, pwede mangyo, nung. Siya pa na dyan. Nung, pandara na yung scan na nung di. Paaso ko nung. Siya ko paaso ko. Palina ko nung. Alas ko. Ako pandaron ha. Diyan lang kasi tabot siya ha. Oh, dari ka nung. Aliw ko pandar nung may luwi ka nung. Diyan na. Kanay nga na lang nung kay para aso di kayo. Ako'y doon na ako sa nida. Sige ba nung? Kanap pagkanibugar mo. Grabe ka ng diesel ba? Nung, salamat kayo nung ha. Salamat. Gusto lang diesel di ato. Hindi mo ba yun? Sabi mo na nung. Bisa kahit ito lang doon. Lipay na ko. Mabitawa mi ang dan. Ikaw naman ni Son. Samog ka ito. Babe, simutan ako baho na mong aso. As in, bahok ka, ika. Ay, Sino ka, Ken? Simutan ako ha, babae. Anak, ano? Hi, Mang. Mga aso, ang aso. Sa? Okay, aso. Tignan, ito ka nga dautan, mi. Luya ni mo. Tawag ni mo ganyan, Mang. Na ako sila lang sa sakinan, Mang. Luya ni mo. Ay, luya lagi dyan kayo. Ikaw na ka. Nagkasiti pa ka ni kumang ho. Ay, kaluoy, oy. Ano, luoy na kayo na lood nga kuan ba, luoy nga lood. Mang, alawan, Mang. Mahara ba ni pinalit na t-shirt mo muna? Napahiran o kasi ito mo, Mang. Hukasa na pang, hukasa, baby, hukake. Ako lalabangan. Sulit ko nang mga. Oo, alay, grabe na sa'yo, hindi daw. Hukas na ko. Paghukas na. Hindi na daw. Tugay kini-start, Mang. Grabe na maganda, Hukasan na oy. Kasi hukasa na. Gusto na kag hukas, makay dako na kakayo. Unsa kini ako nakita? Ano sa man? Lipstick, chikinini. Din, ayoko kinaa. Ayoko glingla, ha? Lida. Ah, Nalimaw ang aso. nalimaw ka aso, ano naman ka chikinini? Chikinini. Ha? Grabe kayo mga lipstick. Ay mo nalunggat. Ano? Asan na ko na nakuha? Asan mo nakuha? Ha? Ay, pakalanab. Ay, sa parang alam. Palasan kang dako. Parang alam ni. Pero alam na ba yung tinasyalan, Jay? Ha?
Ay, ako ka na. Oo, yung aso lagi. Bagya mo na ka na usap na anak ka. Bagya mo na ka na usap. Baka ako anak ko. Bila ako na nautan ka. Pagkamutan na sa ninaw. Di mo na sa ina. Oh, aso. Pero gano'n na magkatsikinin eh. Ha? Katawa na yun. Mabangbuhang na yun. Katawa na yun. Katawa. Chicken pox ni. Tingin ba kayo mga anak? Tipdas ni, tipdas. Matinood mo sana. Matinood mo sana. Kagahin na ni mo, Tibdason. Matiguang na Tibdason. Baka. German missile lagi ni mo. Tanong mo. Naman di mo nito sa German, naman sa Philippines. Ay, kung ating ka. Ayaw na. Magbulang ta. Hindi ka pwede na din eh. Awa na yun, mabangbuang na yun. Sakpan na ka nyo. Ilang dahil alagin mo mga lalaki. Ako si Gusak. Ay na, ayaw na. Nagtangka pa siya nga magpabuang-buang Dulanday. Apan wala gid kalusot si Dindin. Sikop gid siya. Kung wala pa to yung mga marka, siguro hantod karon wag ginako siya masakpan. Mahidyo kayo mapalusot. Kato sa una nga naulanan daw siya, yara ditong gihumor sa luyo. Tingamag ko nga, daga makaibituon. Hindi, mauto ko itong basketball, ginumulan na rin yung tubig na yung asin. Para parat ko na yung singot. Kanya karon, nadautan daw, tinuod ba kay siyang aso, amot yun sa tuniya. Paghukas siya, dagang kay marka. Naglaban na gina kong ulo aning Dindin Dulanday. Pero karon nagbago na daw siya. Pero ginakuyog-kuyog na nako ni kung asa ko mo adto. Sana ako ginapadrive sa kuwa. Kaya lisod kay kung pasagdan ako ni. Mukagyo na po ni. Ay nako. Salamat sa paghatag og pagtagad ni akong suwat Dulanday. Palihog na lang kong patukar diha sa akong paboritong sonata. Grabe yun. Insensitive yung king tawhana. Hagto din hinalang. More power to your station. Love lots. Inyong suwat magtatampo. From Gihing, Davao del Sur. Loida. How do you cool your lips after a summer's kiss? How do you rid the sweat after the body bliss? How do you turn your eyes from the romantic glare? How do you block Dong,